Hi everyone! Welcome to DianneQ. For today's video is just a simple reminder lang or YouTube advice, especially sa mga baguhan or YouTubers. Not just for me, not just for my channel, but syempre for our channel. Let us all be careful and mindful po sa lahat po ng mga kino-comments natin sa isang YouTube video or YouTube channel. Kasi hindi nyo po napapansin na naka-automatically held po yung mga comments po na yon, yung mga words na isi-share ko po sa inyo na binablock po or hindi naman po ina-accept ni YouTube guidelines. So, these are the words na talagang napakadami po sa aking naka-automatically held. So, nasasayang po yung time and effort po ninyo sa pag-comment sa mga YouTube videos na nagustuhan nyo and nababaliwala. So, I want to share, I want to inform you, I want to guide you na itong mga words na to ay hindi po angkop or hindi tama sa YouTube guidelines. Hindi po acceptable kasi pwede po itong makasira or wipe out or makapag-delete po ng channel nyo, ng channel ko, ng channel ng iba't ibang YouTubers. So, sana wag po tayong mag-spam ng mga comments or mag-spam ng mga words sa isang YouTube channel. So, as you can see, share ko po sa screen na to, ang dami pong mga naka-held sa akin. Please be mindful, especially dito sa mga words na to. So, please avoid po yung mga hug to hug. So, dati, akala ko tama din yun. Pero as the time goes by, sa mga napapanood ko, that's very wrong po. Kung gusto nyo pong mapansin kayo ng isang YouTuber or mapansin po yung channel nyo or comments nyo, please avoid hug to hug, yakap na. Yan yung mga makalumang pamamaraan ng paghahanap ng mga subscribers. Pero that's very wrong po. Kasi hindi po siya tinatanggap sa akin. Sa YouTube studio ko, naka-held po siya. Avoid din po yung subscribe to subscribe. So, mag-comment po kayo ng naaayon po sa video. Kung ano po yung napanood nyo, i-comment nyo. Maglagay po kayo ng napakaganda, yung parang nambobola kayo dun sa video na yon. Kasi para mapansin kayo, mas umangat yung comments nyo. And syempre, avoid yung mga link. Please stop commenting your YouTube link kasi may spam po yung channel nyo. Hindi lang po yung channel ko, channel ng ibang tao. Napapansin ko, ang dami pong nagpapasa ng mga, nagbababa ng link nila. Hindi naman po ina-accept ni YouTube yan eh. Kasi naka-block or naka-held talaga yan. And syempre, ito yung usong-uso ngayon na ginagawa ng mga small YouTubers. Yung mag-copy-paste. Sobrang haba po yung mga kinaka-copy-paste nila. Sa sobrang haba, mapapansin mo talaga siya. Pero hindi naman siya relate dun sa video. Hindi naman siya parang nanood talaga, diba? Guys, wag kayong ganun kasi nakikita rin ni YouTube yan. Yung nag-spam kayo, halimbawa, yung buong phrase na yun, kinomentan mo ng kinomentan lahat ng mga sikat na YouTubers, napapansin po ni YouTube yan. And, pwede pong ma-delete yung channel nyo, pwede pong may spam yung channel ninyo. So, wag po tayo sanang mag-i-spam ng isang channel. Wag po tayong basta magko-comments na hindi nanonood sa isang video. Please guys, pinaghirapan po ng ibang content creator yung mga videos nila. Then, hindi po kayo manonood. And magko-comment pa kayo ng spam words like hug to hug, subscribe to subscribe, and so on. So, hindi po yun tama. Actually, ako po, kapag may nababasa akong maganda talaga ng mga comments, and yung talagang feeling ko pinanood niya, pinupuntahan ko po yung channel na yon and sinusubscribe ko din po at nanonood po ako ng mga videos niya. Yun po yung mas napapansin ko. Pero kapag po yung mga done na, pabalik na lang, subscribe nyo na po ako, yan, medyo, hindi ko po siya napapansin kasi nga naka-held po siya. Hindi ko po napapansin, ilang araw ko po siyang nakatenga dun sa YouTube studio ko. So, yun guys lang, inform ko lang kayo. Kasi hindi rin po yung tama sa channel natin. Hindi po mag-grow yung channel natin ng ganyan. Mahigpit na po si YouTube ngayon. Kung naiisahan natin siya, kung matalino kayo, matalino tayo, mas matalino si YouTube. So, tandaan nyo yan. Hindi po tayo makakalusot kay YouTube. Especially ngayon, more on technical or more on parang computer na yung pinapagana nila. Kaya mas mahirap pong
Yun, ang hirap makibagay sa nila, sa mga settings nila, kaya let us all be careful and mindful and just mix videos. Upload. Kahit nga ako nahihirapan din gumawa ng content. So, by next week, sana makagawa tayo ng another YouTube tips, YouTube advice, YouTube tutorials. And kung meron po kayong mga suggestions, comments na gustong i-share or ipagawa na sana kaya ko, just comment down below. And sa mga nagpapa-shoutout po, syempre, hindi ko po kayo makakalimutan. DQ shoutouts to Christian Ramalif, John and Dave Vlogs, Miss Janelle, Lai R. Didi, Appreciate Elena, Faye Angel Bernal, and Annalisa Montemar. Thank you! So maraming salamat po sa lahat po na nasusupport lagi sa akin. Nababasa ko po at natatandaan ko po kayo. So I hope you enjoy this video, and if you do, please like this video and also don't forget to subscribe dahil marami pa po tayong mga future uploads like YouTube tips and tutorials. So maraming salamat po and keep safe. Lagi niyong tatandaan, be humble and smile more. Bye-bye!